Boss, joke lang, boss. Joke lang, may camera. May camera, boss. Joke lang. Why are you running? Gulat siya. So yun guys, magtitingin-tingin tayo ng mga tao dyan sa labas. Papamigay ko na to, tag-isa sila. Papamigay ko na sa mga bata, kung sino man yung mga malalayo dyan na pinanggalingan, papamigay natin. So what's up mga tol? Andito tayo ngayon sa Star Wars Team Paskuhan ng Bayambang. At ngayon, magpa-prank tayo dito. Mapapanggap tayo dito na estatwa. Stop it. Get some help. At makikipaguluhan tayo sa mga tao dito. Yo! Tawag na po. Let's go! Boss, dito boss! Boss! Baby Yoda! Baby Yoda! Good! So ayun na nga mga tol, late na pero ngayon lang tayo nakapag-vlog dito sa Star Wars Team Paskuhan sa Bayambang. At ngayong araw ay syempre hindi ko na ipapakita ang ganda nito dahil alam naman na ng mga tao na maganda ang Paskuhan sa Bayambang. Kaya ngayong araw ay magpa-prank na lang tayo dito. Magpapanggap tayo bilang isang animated Star Wars character dito sa loob ng kanilang plaza. At tignan natin kung ilan ang mapaprank natin. So let's go! Ayoko ulit, sakit ka. Ayoko ulit. Hi. Oh, picture, bilis. Oh, picture. Imbis na magulat sila. Bye. Initiating the Paskuhan sa Bayambang 2024 in 10,
Nagulat siya. Hello. Hello. Gana kita bigay. No. Tama. Nine, eight, Ito pa yung sticker ka seven, para makita niyo yun six, sa vlog. 5, 4, 3, 2, Ayan na, mag-enjoy na kayo, enjoy. Enjoy kayo dyan. Alright guys, last na to, last na. Ang init, last na to, last. Sayang naman kasi outfit natin, kaya ginamit na rin natin, pero last na to. I am Darth Vader. Rah. Bujeng, bujeng, bujeng. Grabe, napakaganda talaga ng ng ginawa ni Mayor ninyo dito sa Bayambang. Saka ito kahit pinipila ng mga tao pero sulit naman dahil nga worth it yung pila nila. At ito, libre to. Wala silang babayaran dito. Solid. Solid talaga ng Bayambang. Pare, musta pare? Thank you po. Ayun nyo, kaway po kayo sa camera. Kaway kayo sa camera po. Nag-vlog ako. Boss! Ay, hindi ba? Kuya, kumuha naman siya. Mamaya na naman tayo. Hindi na ako nakapag-prank. Kuya na yan. Oo mo. Whoa! Yes! Whoa, no! I am your father! I am your father! So after ko nga mag-prank ay pumunta na ako sa labas para tingnan kung sino yung mga malalayong lugar. Dahil ipamimigay ko na tong 2 lightsaber ko. Ate, taga-san po kayo? Pasok lang kami sa bilis. Ang dami ng... Sure po, taga San Carlos po kayo lahat? Pati po itong mga bata? Ayan po, hello po. Namimigay kasi ako ng lightsaber sa mga malalayong lugar. Sa San Carlos. Hello po. Tapos ito. Taga saan po kayo? Bayambang. Bayambang, no? Bayambang. Ano? Hindi ka na siya pala. Hindi ah. Okay. Sup?
Sup, tol? Sup, tol? Musta, tol? Taga saan kayo, tol? Mapandan kami, boss. Pandan, weh. Tumayo pa kami dito. Hindi nga. Wala kayong batang kasama? Opo. Hi. Tapo. Susan, malalapit lang, malalapit lang. Ay, taga Bayambang pala tong mga to. Naghanap kasi ako ng malalayo. Naghanap ako ng malalayo. Hindi, kasama na to, kasama na. Ang haba ng pila. Ah, yung kumaway. Eh, vlog to, vlog. Oh, isa na lang. Hindi nga. Nag-ordaneta kayo. Oh, sa inyo na to. Lightsaber. Oh. Ayan, namimigay kasi ako ng mamalayong lugar. So, dalawa pa yung binigay ko.